McDonald's, right? Can we take your order, please? May available pa yung kape nyo na medium. Yung piso lang. I stop your regional, sir. Press po or ba? Yan ba yung piso lang? Pwede pa ba? Opo, ito lang po. Yun lang. Piso lang pera ko eh. Dito na, sir, sa first street. Okay po. Original po. Okay po. Yung part ko ba ng ticket, sir? Apo, ito mga bago namin, sir. Rice rice coffee. Gising talaga magdamag.